Alright, for this video, i-share ko sa inyo paano i-access yung Gfiber Prepaid. So, dito kayo mag-apply ng Gfiber Prepaid sa link na to. So, legit po yun. So, after that, nag-apply ako nung Tuesday, then by Thursday, na-install na agad. So, 699 na lang yung binayaran ko. Then, meron pa akong libreng 300 Mbps. So, ito yung modem na in-install sa amin. So, ganito yung modem, yung forma. So, hindi ko pa siya na-picturean, pero dito sa tutorial na video is ganito yung modem. So, currently, nakakonect na ako sa modem. So, paano ba natin pag magpalit tayo ng wifi name and password? So, pinapakonect kasi kayo ng installer dyan, tapos after that, inactivate sa Globe One na app. Okay? So, ang first nyong gagawin is mag-connect lang kayo sa wifi dito na modem. So, sa likuran dyan, meron siyang wifi 2.4 SSID, tapos wifi key. So, yan na po yung gagamitin nyo. Yung password is the wifi key. So, after that, punta lang kayo ng bagong browser. Then, mag-type kayo ng 192.168.254.254. So, yan is pwede sa cellphone, pwede sa PC, pwede sa laptop. As long as nakakonect kayo dito sa modem natin na bagong install. So, sa likod dyan, may LAN port. Pwede sa LAN port, pwede sa Wi-Fi. So, dito. Nilagay ko dito yung kable ko papunta sa PC. Para dito sa PC. So, balik kayo ulit. 192.168.254.254. So, upon logging in, so, connected na kayo. So, dito, yung admin na password is dito rin yung makikita sa likod. So, makikita nyo yan dito. Dito. Ito, may username tsaka password dito. Yan. User, admin, password dito. Okay, balik tayo doon sa 192.168.254.254. So, dito, lagay ka lang ng admin, tapos i-type nyo yung password na nakikita nyo sa likod ng modem. Okay? So, ibig sabihin, nakakonect na kayo. Dito na yon. Ito yung wifi name ngayon. So, ito yung default natin. Tapos ito rin, naka-DHCP, one mode, then connected. So, isa to sa pwede nyong i-check kung meron kayong internet connection. Pag disconnected ito, ibig sabihin, wala kayong internet. Okay? So, connected tayo ngayon. Ito pala yung wifi name na babaguhin natin. So, si 2.4 tsaka si 5 GHz. Yung isa lang yung pangalan nila. So, click login. So, after login, dito na yung makikita yung modem nyo, status. Okay? So, naka-green yung phone, naka-green yung internet, naka-green yung wifi. Ibig sabihin, wala kayong problema sa internet connection. Dapat. Okay? So, yan. Yung, So, after that, click nyo lang dito sa wifi settings. Dito na kayo sa wifi settings. Tapos, dito 2.4 tsaka 5 GHz. Kung makikita nyo, meron siyang dalawa. Yung first 2.4 is the same name as dito. Kasi nga, naka-unified band setting. So, dito kayo magpapalit. So, for example, yung wifi name nyo, gusto nyong ilagay Elmer Shocks. Okay, wifi name. Then, dito, password. I-take note nyo yung password. So, nilagay ko lang. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ABC. So, i-click nyo to para makita yung password. Once na i-save nyo yan, magiging disconnect kayo. Bakit? Kasi ito na yung pangalan ng Wi-Fi. So, i-save change ko ha. So, make sure na ito na yung final Wi-Fi name tsaka password. Tsaka naka-enable. I-save nyo yan. Okay? Yes. Bakit hindi ako na-disconnect? Kasi nakakonect ako via LAN. Kung via Wi-Fi kayo, babalik kayo dito
Ko-connect sa home. So, yun. Yung pangalan is, ano na siya? Ito na. Elmer Shocks na yung pangalan ng wifi natin. So, ganun lang ka-easy yung pagpapalit ng wifi name tsaka password. So, kung makikita nyo, Elmer Shocks, tapos dito, i-click nyo yan kung ayaw nyo magpalit ulit yan. So, once na mag-connect kayo dito sa wifi, ito na yung password na gagamitin nyo. Simple yan ha. Yan na yung gagamitin na password. Okay? So, ganun lang ka-easy yung pagpapalit ng wifi name tsaka password. Etong modem na to, specifically. Itong modem na to. Hindi nyo kailangan ng full admin. So, this is the ZLT G3000 Wi-Fi 6 capable modem. So, ito yung web interface niya. Yan. Okay? So, titingnan pa natin yung iba, yung network natin. Pag may duda kayo sa internet, yan. Meron namang internet is up. Tapos, pag naka-green yung phone, internet, and Wi-Fi, yan. Kita talaga na green, so wala dapat problema sa connectivity. Tapos click nyo yung home. Dito makikita nyo ilan yung connected na device. Okay? So ganun lang kasimple yung pag-check sa bagong Gfiber Prepaid na connection. Alright? So share this video, and kung meron pa yung mga katanungan, paki-comment naman, and kung ano pa yung gustong features nyo. By the way, kung gusto nyong palitan yung admin, andito po yun sa maintenance, management, tsaka new password. Dito nyo ilagay yung admin. Ang problema, pag pinalitan nyo to, tapos makalimutan nyo, yari na kayo. Hindi na yung password na andun sa ilalim ng modem yung mailalagay. So, make sure ilista nyo itong user configuration password. Ito yung pag-login sa modem, iba ito sa Wi-Fi password. Okay? Kaya, ibahin nyo yan. Kasi kung makikita yan, yun. Maraming salamat and see you around.